is so... Hello everyone! Welcome! This is Juby Challenge again, Korean cooking! Dak galbi! Ito po ang ingredients natin: chicken meat, kimchi and gochujang, white wine, garlic paste, ginger paste, soy sauce, onion, sweet potato, sesame oil, and cheese. Yung chicken meat po ay lilinisin ko yung skin po kasi medyo madumi po kasi kaya. Kung hindi po siya malinis guys, linisin nyo na lang po. Pagkatapos linisan, hiwain na lang po natin yung kanin ng ganito, paghiwa. Medyo maliit lang pong size. Then ilagay po natin ang kimchi. Kaya na pong bahala kung gaano kadami. Then, lagay po natin yung gochujang, 1 spoon. And with pepper. Ketchup, 1 spoon. And garlic, 1 spoon. Ginger, 1 spoon. White wine, 3 spoon. Soy sauce, 2 spoon. All ingredients po natin ay lagay na. So, i-mix po natin ng mabuti yung mga ingredients sa meat para mag-absorb po siya. Pag na-mix po natin mabuti, lagyan po natin ng wrap or takip. Kung mayroon po kayong takip, takip po ang ilagay nyo. Pero sa akin kasi wala akong takip. Wrap po ang aking gagamitin. Ilagay ko po siya sa ref ng 30 minutes. Lutuin ko lang po ng mabuti ang sweet potato. Steam ko lang po siya ng konti, guys.
sesame oil po ang aking gagamitin guys kasi mabango po kasi. Kung mainit na po yung oil, ilagay na po natin lahat ng ingredients. Ang onion, sweet potato, steamed sweet potato po, at yung karne po natin na nilagay sa ref ng 30 minutes. Lagay na po natin lahat sa fry pan guys. Then yung karne po, hintayin natin na maluto. Takipan po natin siya guys. Hinaan natin po ang apoy hanggang maluto po yung karne. Sarap. Pag naluto na po yung karne, lagyan po natin space ang gitna para mailagay po natin ang ating cheese. Sa gitna ko po ilalagay yung cheese guys. Yan, hatiin po natin ng mabuti. Yay! Sugar! Wah! Yeah! Inubos ko po. Yes! Yes! Oishiso! Oishi! Oishiso! Ang sarap pa. Yummy, yummy, very yummy. Yeah! Suga! Yes! Itadakimasu! Yes! Kahit araw-araw kakainin, masarap. Hindi nakakasawa. Sobrang sarap. Yo! Napaka juicy. At saka yung pula niya, kulay niya, sobrang pula. Pero hindi siya maanghang ng sobra. Kulay lang niya mapula. Pero konting anghang lang po. Na ano lang siya. Pwede makakain po ng bata. Sobrang sarap. Hindi siya maanghang. Sa kulay lang niya. Yes!